So for tonight video ay tuturuan ko po kayo kung paano mag-download ng wallpapers, ringtones at many more. Just keep on watching. But before that ay ipapakita ko muna sa inyo yung mga na-download ko na, which is legit siya. Very nice yung mga wallpapers. At na-download ko na siya guys. At punta muna tayo sa USB ko kasi na-save ko na yun. So ito na siya guys. So first is to HD yan siya guys. High definition wallpapers. So itan. Ito. Ito. Ito pa. Ito. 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 Marami yan siya guys. So ako as a lover, wallpapers lover, ay marami ako nag-download. So hindi ko na iisa-isa guys. So without further ado, keep on watching. Hi guys, welcome back again. So let's start to our main topic. First guys, kailangan nyo muna mayroon kayong internet connection, wifi or data, para mabilis yung pag-download ninyo. So punta lang kayo sa gallery. Punta kayo sa Play Store. Search nyo dito is Zedge. So ayun, kita nyo guys. So no need na ako mag-install kasi naka-install na siya. So open ko lang. Wait for a minute, and then wallpapers. Fix nyo lang. So dito na tayo guys. So marami siyang mga wallpapers, which is marami kayong pagpilian or choices. Meron din siya mga categories. So sorry daw. So home meron din. So yun yung i-search dito kung ano yung mga yung i-search or ringtones. So search muna natin yung ringtones. Yun. Meron siyang apat. So let's start to play. Kung nagustuhan niyo guys, click nyo lang to maliit na arrow. Then click nyo dito sa dito and then download. So hintayin nyo lang ng few minutes, then download na siya guys. So makikita nyo siya sa file manager nyo sa download. So so wallpapers naman guys, click nyo lang to kung ano man gusto ninyo. For example, ito nagustuhan ko, click nyo lang yan, then download. So ayun na, just a simple way. Yan. At meron ka ng wallpaper. Very legit siya guys, at saka maganda mga wallpapers niya. Yes, wala siyang bayad. Kasi meron sa iba kasi guys, nagbabayad pa kayo sa mga wallpapers. Dito sa Zedge, wala kayong mababayaran. Legit sa guys, at marami kayong choices na pagpipilian. So that's it guys. Sana may natutunan kayo sa akin, at sana subukan nyo tong application at yak magugustuhan ninyo. So kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click the bell button para updated ka sa mga bago kong video na papalabas. So dito ko na itatapos yung vlog ko, yung tips ko paano mag-download ng
free wallpapers and ringtones. So yun, keep safe, God bless, and see you in my next vlog. Bye bye.